guys, good morning. But anyway guys, how's everybody doing? Well, I just stopped guys because I need to go to the restroom. I really didn't have time to stop guys because I am actually, I don't know how far I am. I'm actually 5 hours. Hold on, I'm trying to check. I'm actually 4 hours and 5 minutes, and at the same time, that's how far I am guys to my destination. And then I only have 5 hours to drive guys. That's the available hours I have to drive. But anyway guys, I gotta go now guys. It's been foggy so far outside, so it's been foggy guys, but so far my driving was great. It's not raining, but I gotta run real quick guys, so okay. But anyway guys, I am in Clarence, New York, so I'm actually a few miles to the toll booth, that Buffalo thing. But anyway guys, it's been foggy so far, so but it looks like it's starting to clear up now, so I don't have to worry. I was gonna park right there just like that guy, but so the oncoming traffic, I was gonna park right there, but there's already a truck. But I gotta go now guys. This is gonna be a quick stop, pit stop. Hello po mga kabayan. Hi, nandito po ako ngayon sa rest area po yan. So, katatapos ko lang po mag-CR guys. So, pabalik na po ako sa truck. So, yan po yung turnpike guys. Yung truck ko po ay nandun guys. So, nandun po siya yung green. Ewan ko kung nakikita nyo guys. Alright, so yan, mas magandang view. Yan po yung highway. Ano po, nag-stop po ko. Saglit lang po yung stop ko guys. Kasi kailangan po mag-CR. Nagmamadali po ko kasi yung biyahe ko po ngayon, mga ano pa yung biyahe ko? 4 hours and 5 minutes. Pero yung hours of west toward driving I-90. ko, yung available na hours of driving ko guys, ano na lang siya, 5 hours. So kaya nagmamadali ako guys, kasi nga pag may traffic, ano ba yan? Hindi ko makatagalog masyado guys. Maginaw dito guys. Ang ibig kong sabihin guys, so yan yung truck, nakikita nyo na. Yung available ko na hours of driving, medyo dito guys, kasi dito nagpupupo yung mga aso. So I'll make sure I don't sip any I don't know how to say it, manure. I'm gonna clean my shoes, make sure I don't bring it to my clean my shoe. Alright guys, so nandito na ako sa truck guys. So I have to go now kasi yung guys, I'm in a hurry guys, kasi yung ayan, hindi ko pa explain. Ang hirap pag Tagalog. Ang hirap pag Tagalog kasi waray ako ayan, regulation. So I gotta go now, right? Start turning here. Alright, that's my radio. Kind of loud. My hair is kind of messed up, but I don't gotta worry about it. Oh shucks, there's a guy going. I gotta get going. I don't have. In 1,000 feet, merge onto I-90 West. Hello guys, so that's it. Ito po ako ngayon, nagdadrive. Ang ingay ng radyo ko. My radio is so loud. But anyway guys, see you at my destination, okay? Looks like there's a guy walking, a
exit Ako, disabled. guys. So, ito yung terminal namin. So, nandito ako ngayon sa safety lane. Thank you! So, chine-check nila yung trailer ko, guys. So, it's good daw, sabi ko. So, woohoo! Ito ngayon ako sa yard namin. Nandito ako ngayon sa yard namin. So, dyan ko po ipapark yung trailer ko kasi ano siya, walang laman. Okay? Let's do it! Let's go! So, I can terminal na ako ngayon. Lalabas na ako, guys. Para i-drop ko yung trailer ko, guys. Maglalagay lang ako ng raincoat. Wala kasing laman yung trailer ko, guys. So, dito ko ilalagay sa dito. May ano lang sila, may spot lang sila para sa mga trailer na walang laman. So, let's go, guys. I-drop na natin yung trailer para makapagpagas na ako. Tapos, pagkatapos kong magpagas, pupunta ako sa office and then, kukunin ko yung panibagong papel para alam ko kung anong trailer yung pipick upin ko dito, okay? So, sensya na guys sa Tagalog ko. Balik ko. Alright, let's go down na. Tara, let's go. Alright guys, so nasa baba na ako, okay? So ngayon, I need to make sure maglalagay ako ng gloves kasi pag walang gloves guys, masasaktan yung kamay niyo. Parang mahirap siyang hawakan yung landing gear. Alright guys, so yan guys. So, yung una kong gagawin, tatanggalin ko yan guys. Okay? Alright guys, so ang gagawin ko dito guys, ay tatanggalin ko yung ito, mga hose. Siguro familiar na kayo dito guys. So ito guys, tawag ko dito hose. Ang airline siya, service line, at saka emergency line. Ang tawag ko dyan guys, hose. Kasi pang hose siya eh. Daanan ng hangin. Para sa brake. Ito naman, electric to guys. Para sa ano siya. Para sa backlights, brake light, So yun lang guys. Kasi lalagay ko na siya dito. Tapos bababa na ako. Let's go. Bumaba na tayo. Isunod kong gagawin guys, yung landing gear. So guys, ito, siguro napanood nyo na yung last video. So ito guys, ito ay tawag dito, landing gear. Ito na guys, nakikita nyo ba yan? So yan yung fifth wheel ko, dyan siya. Yan yung nagkukonek sa trailer ko at saka sa likod ng truck ko. So yan ang tawag dyan, release handle. So ngayon, hihilain ko na yung release handle para ma-disconnect ko na yung trailer. Okay? Can you see me guys? So ito, hilain ko na ito. Medyo mahirap to. But I got it. Hi! Let's go guys! Magpagas na tayo. Punta na ako sa fuel aisle. Next ko lang gagawin, guys, ay pupunta na ako sa fuel island. Ito ang tawag sa kung saan ka nagpapalagay ng diesel, fuel island. Guys, automatic to. So, all we gotta do is just turn the engine. Ganun lang. And then this one, switch it to drive. Parang scooter lang guys. And now, pwede ko nang hilain yung trailer ko, o yung tractor ko. Yan, there you go guys. So, disconnect na siya. So, ngayon, ay pupunta na ako, magpapagasolina na ako guys. Or magpapadiesel na ako. So, let's go. Ganun lang guys, sandali lang. Madali lang siya. Ang importante lang, dapat alam mo kung ano yung pagkakasunod. Kahit hindi naman siya sunod-sunod, pero mas maganda yung sunod-sunod. Yung bang sinasabing routine, para alam mo kung ano yung nakalimutan mo, o para maiwasan yung para mas madaling tawag dyan? Para hindi walang makalimutan, mas magaling organize. Pero minsan iniiba-iba po eh. So nandito na ako guys ngayon.
May sensor to, may sensor yung, oh okay na siya. Yun, hit the brake. Brake yun guys. Then, turn on yung engine kasi ang ingay. Alright guys, so bababa na ako. I'm gonna go down now guys. So I can pack some fuel. I'm gonna put my camera down. Gloves na naman. Ayan, so ngayon, ay magpapadiesel na ako. Let's go! Maglagay tayo ng diesel. Huwag ko saan ko lalagay yung camera ko. Alright guys, so magpapadiesel na ako, okay? So may sensor siya guys, yung truck namin may sensor. Ano? Before that, dapat i-open ko muna to. Dalawa yung tangki namin guys, magkabilaan siya. So yun. Ito yung ano to, off, ay off. And then, hindi lang guys, tapos naka-pump na. So pump mo lang, dito ka lang. Dito ako sumasayaw eh. Pag ako ay nag-board, sumasayaw ako. Tapos dito rin sa may fuel pump namin guys, may basurahan dito. So dito ko na rin tinatapon yung mga basura namin na naipon. Okay. I get bored here, you know. This is the most boring part. Mag-pump lang gas. Other than sitting for 6 hours. Woohoo! Just pumping some fuel out here. It's 54 degrees, kind of cold. And it's so gloomy. Oh, naihi na ako guys. Dapat mag-sit-down na ako. Sa kamay, maano siya sa kamay, masakit sa kamay siya, pero pag nasanay na, okay naman pag nasanay ka na, pero pag hindi ka pa sanay, mahirap siya, sakit sa kamay. Yung asawa ko guys, nandun siya sa office, nagsi-CR lang siya at kumuha siya ng papel namin. Oh, naiihi na ako. Guys, ang laki ng ano namin. 100 gallons siya. Each tank. So 200 gallons siya. So one side 100 gallons, the other side 100 gallons. Oops. Ito na din ako nag-stretch. When I get bored, I stretch. Sa Pilipinas, ano, may gasoline boy. Dito, ikaw yung lalagay. Alright guys, so punta na ako sa kabila guys. So ito yung kabila. Kung may tao dyan. Sino kaya yun? Baka makita kong nag-video. Baka bawal. Alright, so buksan ko na dito. Chiren. Hindi ko masyadong makita. Oh, nakita na. So ito guys, boring siya. This is so boring. Walang tao. I'm looking around to see if someone is watching me. So I don't know. I'm shy.